planuhan na baptisan. Hindi mo anytime na mag-go panoorin. Papanoorin na rin. So, ayun na yun na. Easily accessible na yun. Dapat pag-play tayo. Hindi na. Pero ngayon, sa Netflix or mga live stream na YouTube. Sa YouTube, na-learn ng mga clips. Then, short na person time sa mga tao ngayon. At maliban doon, actually, wala na rin masyado talaga time ng mga tao. Para sa manood sa movie. Ito, narinig ako. Ito yung mga drama-drama. Hinarap ko talaga yung mga parang una malaman ko ano yung nangyari. Stick ko na. Eh nun, hindi ko doon. Speaking of skipping, yan, apat na hit. Pero yung isang main reason na kaya noon, yan yung mga batang 80s, 90s, actually 90s, kabisado yung mga theme songs kasi wala silang option, hindi nila na-skip yung introduction, kaya talagang kabisado yun yung mga title yung mga kanta. Speaking of nakakabisado yung lyrics, noon din kasi yung mga song hits, mga bibili kayo ng parang comics style na kasi mga chords gano'n, uso pa yung mga cassette sa CD tapes na sa mga cassette or CD tapes. Yan, may mga maliit na pamphlet or parang mga paper na souvenirs na may mga title, and then sa likod ng title na yon may mga extra pages kung paano yung lyrics ng mga kanta. Ito naman ito, dito ng part kapit na kahit ako kasi naka-park sa side ng kaya yung mga ganyang sudden na temporary park hindi mapag-park. Terminal lang, tutusin bakit ganyan kasi terminal sila dapat to sa mga hindi intersection. Traffic nga dito pa nila yun. Bago naman dito, dapat inayos yung kanal dito. Wala kayo drainage system. Talagang yan, nagmamotor ako dito.
Pare, bago sapatos mo. Mapakan mo. Yes! Sisingin ako dito, sorry. Sisingin ko dito. Balik po lahat eh. Balik po lahat. Balik po. Hindi ako makasingit. Hindi ako makasingit. Balik po. Balik po. Sorry. Ingat. Hindi pa kaya napusta yung cellphone ko. Slip ang helmet ah. Limit na. Ay maging maluwang na to.